Samantala, 20 pesos na per kilo ng bigas inilunsad po sa bayan ng Malasiki. Ilang benepisyaryo umaasa na mas maayos na proseso po ng distribusyon. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navalgas. 104.7 IFM Report. Dinagsa ng mga kwalipikadong benepisyaryo ang paglulunsad ng 20 peso kada kilong bigas sa Malasiki kahapon. Ayon sa Municipal Agriculture Office, 1,250 na benepisyaryo ang target na mabigyan ng tig 10 kilo ng bigas sa ilalim ng programa na unang ipinamahagi sa mga senior citizen, solo parent, PWD at miyembro ng 4Ps. Samantala, hindi na iwasan ng mahabang pila, mabagal na proseso at mga tanong mula sa ilang residente. Paliwanag ng tanggapan, dumadaan pa sa masusing beripikasyon at panayam ng Municipal Social Welfare and Development Office ang mga benepisyaryo upang matiyak na kwalipikado ang mga tatanggap. Gayunman, aminado ang lokal na pamahalaan na naging mabagal ang proseso at humingi ito ng paumanhin sa mga naantala. Sa mga naging benepisyaryo po natin, pasensya na po kayo kung medyo natatagalan po yung proseso dahil ito po ay pilot program po natin. At sana po ang yung mga nakabili, sana po ay nakatulong po kami, and then doon po sa hindi makakahabol, meron pa naman pong mga susunod na mga programang ganito po. Ilang residente rin ang nagpahayag ng pagnanais na mapalawak ang saklaw ng programa upang makabili rin ng iba pang mamamayan na hindi kabilang sa vulnerable sector. Posibleng magsagawa ng dialogo ang mga tanggapan sa lokal na pamahalaan para sa mga programa na naglalayong gawing mas abot kaya ang bigas para sa mga residente. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navalgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.